Do not remove yung lights, yes. Unbox first. And hirap eh. Din na. Pera, kaya ko siya. Uy, katakas ba yun? Masungkit mo nila. Pwede siya pagsungkit. Oh my God, that. Uy, too much na po to eh. Di siya nga naka-star, di para i-rest mo siya nga nakataas. Are you ready? Oh, butangan na din na brand nila. Uy, ay, walay padang box in fairness. Walay any hint of protection. In fairness. Okay. Ano siya yung color? Yellow. Wow, okay. Ang main dot is nasa suit na dito. Tuloy po, wala sa box, nasa yellow. Wala siya ka lang. Pwede na nila color dot. Like yellow, automatic. Nakakalit siya. Built in. Gamay lagi sarda ko lang kog nawong. Gamay lagi sarda ko lang kog nawong. Okay. Excited ako mag-vlog. Selfie. Ano siya? Needs an adapter. That pwede na tayo mag-family picture. That Yes! picture. Okay, plus mirror. Ano ba kayo mong nawang? May later na lang. On. Off sa off. Wala. Fake? Okay. Wala. Saksak na tarong daw ta. Wala akong saksak yung tarong. Hindi man. Wala. Minimum 10% pa mag-good na. 10%. Full daw. Full. Sample. Di mo siya sakit sa mata. Alam mo, kana pure yellow light. Masakit sa mata ang yellow. Pure white. Wala na mo pa. Ay, bakit kinaka na maot na maot na maot. Pag magtanong ko, feeling ako nice ang pure white, pero nice Really? din siya na siya yellow. Mixed. So, strongest. Oily face. Strongest. Ay, dot. Mas nice siya nga na ay yellow. Mas feeling pretty ka. Sige na kay dito na. Tapos, midway na ay white. Among guni beauty niya sa cellphone eh. Tapos, sobra ka white. Plain. So, sa gini siya, whitest white ever, strongest. Tapos, yellow, starting to go yellow. Little bit of warm. Picture lang. Kaya ko kayo ko, ano eh. Laway ko, saan mo itong mga imong lens gamiton tumindot kayo? Haro ba? Pati siya. Di ba good pag mga ubang lens ang may pa-smoothing food. Na may camera nga na ipa-smoothing. Di ba magklaro kayo itong mga... Lagi mo, wala mo siya smoothing good. Lagod siya ng imperfection din mo. Oo, ira po dahil. Sala po nampod niyo mo. Ano lang kalayo pa di kayo klaro? Picture ang picture. Ikaw pila-pila na yung YouTube ha. Alam ko sa mga camera ko. And we're ready. Pag mag-picture tako na, mas ma-feel mo ni paggabi ihayag manggudat. So we really can select. Agoy, ang ulan! Nag-ulan na? So this one is warm light. Grabe po doy. With a hint of warm light, going white. White is white. Are you ready? So they have it. Larong yung mga bumps na pati pore, seriously. Pero pag careless na. This is how it looks like kapag naka-turn off yung ilaw ng camera. Turn on yung pinaka-white na light, maximum. Yes, maximum, tapos pa-konti. Pinaka-mababa. Yan yung pinaka-mababa, the lowest setting na kaya nito yung light. Again, white light attached. Tapos, yun, baba ng warm. Warm. Yan, warm. Tapos, warm. Midway ng volume.
LED home fiber. Philippines. Perfect. Pero kung gusto mo ng white, have it all the way na white. Madara taman ko na video. Bye-bye.